Hi guys! Hello everyone! Welcome to my mini vlog. Mabuhay! So this is a late upload. So ito yung ganap guys noon for the first ever time na nagpunta ako doon sa Masinloc, Zambales sa lugar ng labi ko. And then I would like to share this kind of occasion there na naganap, and yung mami ng labi ko ay isa sa special guest dito. So shout out sa Mi! And nagpunta kami dito ng labi ko biglaan kasi nga nag-strolling around lang kami sa Baywalk, and after that we decided na mag-stop over dito sa place na to. So ito ang Sulong Baluganon, which is as you can see, meron silang searching for Miss Flawless, I think. I'm not sure, medyo nakalimutan ko yung title, but sila po ay mga gay at nag-join sila dito para doon sa title na yon. And as you can see, bongga, diba? Ang gaganda nila, and hindi mo akalain na sila ay mga pusong babae. So, hindi ako naglagay ng original video dito kasi nga 'di ba, yung music nila ay ayaw ng lolo meta natin ng Facebook. So, iwas tayo sa CPR. So, anyway, enjoy the moment. And ayan guys, yung isa sa mga kalahok. Konti lang yung nakuha ako na glimpse kasi nga medyo puno na yung phone ko, but still I enjoy the moment that time. So, hindi man namin natapos, pero talagang it's good, it's fun, it's exciting, and ang gagaling nila. So, syempre, gagawin nila ang lahat para sila ay manalo. So, isa yan sa bet ko. Hindi ko na malaman kung ano number 9 siya. Tapos, marami din silang contestant. Meron silang mga different kinds of costume and gowns, and meron din silang yung parang swimsuit, pero hindi ko na siya inabot. So, di ba? Pak! Sexy! Tapos, after that, meron konting commercial sila. So, nagsayawan muna yung mga guest, tapos yung mga ibang tao doon, yung mga judges, I think yan, or part ng community. So, anyway, wala lang. Share ko lang sa inyo. And ang galing nilang dalawa. So, type ko yung sayaw nila. Ang smooth, ang graceful. So, konti lang yung tao, pero masaya. I think late na yan, mga alas 12 na yan. So, nagsayaw-sayawan muna sila habang nagpe-prepare yung mga contestant para sa next na show. So, ayan, wow, look at that. Ganda, diba? So, pink na pink si Barbie. So, isa din yun sa bet ko. Magaling din siyang rumampa. And ito si parang, naalala ko sabi ni Labi, si daw yan, si Hello Kitty na parang Mickey Mouse. Pero ang cute niya, 'di ba? Oh, 'di ba? Rampa pa lang kabog kayo. Ang taas pa ng heels niya, and super super cute. So lahat naman sila magagaling, pero syempre isa lang yung mananalo. So hindi ko alam kung sinong nanalo diyan, but still lahat naman sila okay. And ito naman yung isa, ayan, 'di ba? Pak. Ang galing nila. Oh, ang ganda ng outfit niya. Graceful din siyang kumilos. Ang lakas kasi ng music, guys. Kung tutusin, gusto kong i-share yung original music niya. Pero, syempre, iwas tayo sa problem. So, ayan. Ito naman, yung isa, ayan. Oh, galing din niya. Ang galing. Oh, may pa-kembot-kembot pa. Nakakatuwa kasi talagang feel na feel nila yung moment, and talagang confident sila sa kanilang ginagawa. So, I'm happy for them. So, ganun lang. Manood lang kami ng labi ko, and after that, sabi namin, dahil daling araw na, sabi ko ay, pag hindi natin natapos, kasi alangan siyang matapos, kasi I think matatapos siya mga around 3 a.m. or 2 a.m. So, hindi na kaya ng person, inaantok na kami. And syempre, mag-drive pa kami on the way home. So, nauna kami kinami na umuwi at naiwan sila. So, ayun ang ganap. Ang ganda rin ng gown niya. Ito naman, parang may pa-cortina. Pak na pak. Ganda. Number 6 siya. And then ito yung talagang bet na bet ko. Alam mo, sabi ni Labi, medyo may edad na daw yan, pero hindi halata. Kasi the way na mag-pose siya, diba? Ganda. Hindi mo akalain na siya ay pusong babae, and medyo maedad na. Kasi, talagang siya. Ito naman, magaling din. Ito yung isa. So, ang gaganda ng mga OOTD nila. Talagang kabog. Bet ko yung outfit niya. Gusto ko rin magsuot ng ganyan, char. So, ganda.
parang mga Barbie. Ito naman yung isa. O, diba? Ito simple lang, pero ano naman, okay din. Confident naman siya. Mahalaga, confident ka sa ginagawa mo. So, first time kong mag-attend ng ganitong occasion. Kasi dati dumadaan-daan lang ako. And after that, we decided to go home. Hindi na namin guys natapos. And dumaan kami ng labi ko. Kumain kami ng Goto Lugaw. So, with Tokwat Baboy. And then after that, umuwi na kami. And thanks for watching, guys.